to my YouTube channel. So, discuss natin ngayon kung paano nga ba mag-apply online para makakuha ng driver's license or student permit. So, let's go! So, yan. I-google search nyo lang LTMS portal. Tapos, lalabas na siya. Pindutin nyo lang ang LTMS portal. And, pindutin nyo register now. Tapos, yan. Pindutin nyo muna tong yes, I accept. Tapos, encode nyo yung security code nila. So, 4C 2 4M. Yan. So, next. So, mag-enroll muna kayo as individual para makapag-register kayo. So, yan. I-fill up nyo lang to hanggat matapos lahat ng fill upan. So, let's see. So, do you have a Philippine driver's or conductor's license? No. Next. Yes. Ayan, fill upan natin tong mga to. Kailangan to ma-fill upan lahat bago nyo siya ma-next. Matapos nyo ma-fill upan yun, pindutin nyo next. Tapos, i-fill upan nyo na tong mga to, contact informations, para ma-activate yung inyong account dito sa LTMS. So, yan, create account na. Tapos, pupunta kayo sa email para ma-verify yung registration nyo. So, punta tayo sa email. Press OK. Okay, ngayon punta na tayo sa Gmail. Ayan. Hintayin nyo lang yung kanilang, ayan, lumabas na. LTO Public Portal. Just one last step to complete your registration. Please click this verify email address and create your password. Pindutin natin yung mismong link na yun, yung blue. Yan. So, hello! Please set your new password daw. Okay, gagawa tayo ng password. So, yan, nagawa ko na ang password. Kailangan merong capital letter. So, set password for login. So, ayan, sign in. Para makapag-sign in. So, save. So, yan, tatanungin sa inyo dito kung ano yung mga gusto nyo gawin. Licensing ba, transactions, violations, and documents. So, dito tayo sa licensing. Please complete all fields with red mark. This information required on your application. So, yan guys. Kung na-fill upan nyo na lahat yung mga kailangan yung mga nasa red mark, pupunta na kayo sa licensing. Tapos, accept. Tapos, makikita dito kung ano yung gusto nyo. Kung student or driver's license. Dahil student pa tayo, kung student pa yung i-apply nyo, pindutin nyo yung student driver's permit, tapos i-add nyo yung medical certificate, yung soft copy na medical certificate na galing sa LTO accredited na clinics na pwede nyong puntahan.
at makahingi ng certificate. So yun guys, thank you for watching. Sana makatulong ito sa inyo para makakuha kayo ng student permits. Pero don't forget to attend. Ito ang pinakamalaga. Kailangan nyo mag-attend sa driving school para makukuha mo na ng certificate bago man lang kayo maka-apply at magpunta sa LTO. So yun, abangan nyo yung next vlog ko sa mga requirements and qualifications para makakuha tayo ng driver's license and student permit. Yun lang. Thank you for watching. Subscribe to my YouTube channel. Thank you guys and God bless. Bye-bye.